usapan. Di lang basta babanat. Diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. At tuloy-tuloy po tayo sa ating IFM News Prime Edition, Eye for an Eye. Pag-usapan po natin ang headlines po ngayon, halos lahat sa lahat ng mga social media at pahayagan patungkol nga po dito sa pagkaalis o pag-alis ng Pangulo sa sa Vice Presidente at mga dating presidente na maging miyembro nitong konseho po na National Security Council. Kasama po natin po sa political analyst para alamin po natin at tanungin po natin po sa perspektibo ng isang political analyst ito pang nangyayari po na ito at para malinawan tayo gaano ka-importante po itong NSC at dapat ba na nandyan ang Vice Presidente o okay lang na wala ang Vice Presidente at mga dating Presidente ng Pilipinas. Pabati mo na po natin ng Happy New Year at magandang umaga, Attorney Edward Chico. Magandang umaga po, Attorney. Magandang umaga din po, sir, at sa ating pong mga tagapakinig. Happy New Year po sa lahat. Opo, diretso na po ako dito. Dapat ba, okay lang ba na wala ang Vice Presidente at ang mga dating Presidente po sa National Security Council? Well, siyempre, una sa lahat, medyo nabigla tayo dahil first time naman yan na nangyari sa National Security Council. Kasi nung araw, kasama talaga naman ang mga dating Pangulo. Kasi siyempre, para may tinatawag na continuation, para may input din sila. Kasi nung panahon nila, yun din ay kanilang naging concern. So maganda na makita mo rin yung input ng mga ika nga ay nagdaan na dyan. At ang Vice Presidente ay kabahagi, supposedly siyempre ng gabinete at katuwang ng Pangulo, kaya palagi siyang kasama. Kaya lang, siyempre nabigla tayo dahil nga naglabas ang Pangulong Marcos ng panukala na tinatanggal na nga sila. But obviously, this is a political move. Kasi siyempre, kailangan niya tanggalin si Vice President Sara Duterte, which indicates na talagang nandun na sila sa point of no return. Yung reconciliation medyo malabo na. And I'm pretty sure itong darating na huling 3 taon, pupukpuk rin itong Vice President bilang opposition. It's very, very clear. At kailangan rin tagalin yung mga dating Pangulo kasi kasama doon si Pangulong Duterte. Kumbaga nadamay na lang itong si dating Pangulong Erap at si GMA. But as I said, the National Security Council is supposed to include them because you also want to critically get their inputs on the matter. Correct. But then, the NSC can also function without them at the end of the day. Kasi pwede naman sabihin, di basta rin naman ang panahon ninyo. So, dalawang bagay mo titingnan ito. Una, syempre sa usaping legal, legal naman yung pagkakatanggal sa kanila sapagkat sa pamamagitan ng limbawa ng panukala ng Pangulo ay maaari namang gawin yan. Hindi naman kinakailangan ng batas ng Kongreso sapagkat ang Pangulo ay may karapatan na to fill in the gaps. Sufficient naman ang standard ng batas. So legally, hindi ka pwede pumunta sa Korte Suprema at questionin yan. It is within the province of the President to do that. Pero syempre, nandoon yung political na usapin din or aspeto. At yun syempre ang tinitingnan ng taong bayan. Alam nila that this is a political move more than anything else. Attorney, sa palagay nyo ba nakadagdag dito yung usapin na kung saan ang Vice Presidente ay tahasan na may pagbabanta sa buhay ng Pangulo? Well, syempre, sa cosmetic, sasabihin mo yan na isa sa mga dahilan. Siya ay banta, siya ay threat. But more than anything else, talagang gusto mong tinatanggal na siya sapagkat hindi na siya talaga kabahagi ng team mo. Yan naman ay NSC lamang, pero historically, actually, wala pa talaga tayong pagkakataon na magkasundo din yung Pangulo at pangalawang Pangulo. Naalala mo ng panahon ng Pinoy. Correct. Nagkahidwaan din sila ni Diego Marbina. At nung panahon naman ni ang pangalan nito, nung panahon naman ni Pangulong Duterte, hindi din naging maganda ang relasyon niya kay Leni Robredo. So,
Ibig sabihin, hindi naman bago ito, no? Pero hindi niya tinanggal. Pero hindi nila tinanggal sa hindi NSC. tinanggal, pero sa ibang mga functions ay tinanggal na rin. Ibig sabihin, yung sapagkat sa ligang batas, ang problema kasi spare tire lang naman talaga ang Vice President. Yes. At napakahirap din kasi na hindi sila galing sa isang partido at hindi sila talaga magkaalyado. Although in the case of BBM and Sara, sila ay bahagi ng unity team. For the very first time, sayang, meron tayong Pangulo at pangalawang Pangulo na kung titignan mo ay magkakampi kasi bihirang mangyari yan. Hindi kasi gaya sa Amerika, no? Ang iboboto mo yung Pangulo. Kasama na rin yung Vice President, automatic. But then of course, we also don't have a strong party system. Kaya kahit magkakampihan, pwede pa rin mag-away. Kahit nga magkapartido yan, pwedeng mag-away. Kasi yung mga political parties naman, they merely exist for convenience. Pero sinasabi ko lang, hindi naman nakakapagtaka kung masira ang relasyon ng Pangulo at pangalawang Pangulo. Lalo na itong huling 3 taon, syempre may mga pumuposisyon na kung sino ang papalit sa kanya. Correct. And obviously, wala na siyang basbas kaya Vice President Sara Duterte. Iba na ang kanyang babasbasan. So, yung pagkakaalis sa kanya, mabigat dahil sabi mo nga, for the very first time sa kasaysayan, pati sa National Security Council ay tinanggal ka. No? But I guess it also has to do din kasi with the way the Vice President is responding to the issues. Kasi naalala mo, nung panahon naman ni Leni Robredo, nung siya ay Vice Presidente, tahimik lang naman siya, no? At ang pagpuna niya ay hindi ganun katalim. Kasi iba din naman kasi talaga si Vice President. Naalala mo nung hindi siya nakaka-attend ng meeting ng National Security Council, di ba lumabas siya sa media, sinasabi niya, paliwanag niyo sa akin. Ba't hindi ako nakakatanggap ng notice ng mga meetings natin? Tinatanggal niyo ba ako? So, syempre, yung mga nitong pronouncement, kaya problemahin pa nila. Diba? Kasi sa totoo lang, noong miyembro din naman halimbawa si Leni Robredo ng NSC, toothless tiger naman siya. So walang kumbaga, doon lang siya, wala naman siya talagang bilang, hinahayaan lang siya. But hanggang doon lang yun. Kaso sa kaso ni Vice President, sinisilip niya lahat mahirap naman na kapag kakasama siya ng National Security Council, hindi siya sinasali, tapos pupunta siya sa media, magsasalita siya. O hindi nag-desisyon sila, tanggalin na lang para tuloy-tuloy na. And besides, all-out war na talaga yan. Kasi ibig sabihin, naging malalim na talaga yung hitwaan. Kasi kahit magiging plastic man lamang, hindi na nila maipakita. Yes. Tinanggal na siya talaga sa lahat. At Attorney Chico, ito po, for example, anong pwedeng maging implikasyon nito in a local politics natin? At the same time, anong pinoportray na mukha nito sa international natin when it comes into national security aspect? Well, sa local politics, siyempre, malaking bagay yan dahil alam mo naman, dahil wala tayong strong party system dito, no, hindi naman importante ang partido. At pangalawa, kahit may partido man, yung makinarya at mekanismo ay hindi solido, no? At ang komposisyon niyan ay hindi naman talaga buong-buo at establisyado. So kung sino ang nagiging pangulo, lahat nag-gravitate sa kanya. Yeah. So ibig sabihin, malaking bahagi ng mga local government units natin at ang mga namumuno nito ay definitely mas kakampi kaya Pangulong Bongbong Marcos. Para kumampi ka kay Vice President Sara Duterte, dalawang bagay lang. Ibig sabihin, wala ka talagang puwang sa puso ng Pangulo na wala kang espasyo para sa kanyang administrasyon. O pangalawa, loyal ka talaga kay Vice President Sara Duterte. Pero alam mo naman, ang loyalty dito nagpapalit-palit. For a price yan Yes. Let's face it, bakit makakampi ng mga kongresista si Speaker Romualdez? Siyempre may mga perks na nakukuha dyan. Kasi dinisenyo yung batas para magamit nila yan. And tandaan natin, noong si Pangulong Fidel Ramos ay naging Pangulo, minoryang Pangulo siya. Pangalawa, wala siya talaga kakampi. Ang komposisyon ng Kongreso at Senado, hindi niya kaalyado. Pero tinayo niya yung Rainbow Coalition. At nakita nga natin, dalawang bagay, walang partido dito. Diba? Pwede magpalit ng kakampi.
Pangalawa, nakita natin na hunyango, at traidor talaga ang mga politiko. Yes. At pangatlo, pag Pangulo ka, sapagkat kontrolado mo ang pamamahala, kakampi sila sa iyo. Kaya sa mga local government units, kung napansin mo, kahit may mga kongresista naman lamang sa mga distrito, kung napansin mo, ay mas pumapanig sila talaga kay Pangulong Bongbong Marcos. Yeah, Siyempre, kapag si Sara Duterte ay maging Pangulo sa 2028, ihingi ng tawad yung mga yan at sasabihin, kamali lang kami. At ganun talaga, ganun kasi yung sistema. Yan kasi yung problema, Mark, kapag hindi importante ang partido sa politika, Sa Amerika kasi very established yan. Although, nag-evolve na rin sa Amerika, wala nang strictly liberal at conservative sa Amerika ngayon. Nag-evolve din sila. Pero yung party system remains strong. So sa atin, wala yan. So sa LGU, definitely, mas kakakapit sila kay Pangulong Bongbong Marcos. Pangalawa, tandaan natin, bagamat may decentralization tayo sa local government code natin, sa bandang uli, ang chief executive pa rin ay ang Pangulo. So, beholding ka talaga sa Pangulo, yung mga ayuda, yung mga programa, sa kanya mo kukunin, kaya mahirap maging kaaway ang Pangulo. So, sa ngayon, yan ang magiging epekto niyan. Kung meron pang kumakampi kay Vice President Sara Duterte at hindi ka naman talaga loyal sa kanya, talagang magdidesisyon ka sumipsip na sa Malacanang. And even nga yung mga kumakampi kay VP Sara, medyo play safe na attorney. Kung napapansin mo, nagpe-play safe na rin sila. At kahit si Sara na rin, kung napansin mo, wala na rin siyang choice dahil nakita niya rin na talagang lumiliit yung mundo. Sino mag-aakala na makikita mo na pwede silang magpulong man lamang halimbawa ni Senator Bongo. Alam mo naman natin na nung araw dahil si Senator Bongo ay tao ni Hanilet they could never actually see eye to eye. Naalala mo noong election dapat tatakbo si Sara Duterte kasama si Bongo. And ayaw niya, sabi niya, kung pipilitin niyo ako, wag na lang. But right now, wala din siyang choice. Kung di kampihan na lang, yung mga kampi rin ng tatay niya kasi lumiliit talaga yung mundo niya, ganun talaga. Kaya sa international community naman, wala naman din masyadong bago. Hindi naman siya masyadong, it's not really too much of a big news para sa international community because it doesn't basically affect our relationship with other countries, At wala din itong usapin na kung saan ay bumabangga doon sa mga kumbaga universally acknowledged issues and rights So hindi naman siya na-issuehan ng tokhang halimbawa kagaya ni Pangulong Duterte so yung ganitong mga bagay hindi naman nakakaapekto kasi tuloy pa rin ang buhay ika nga. Mas malaking problema sa kanila kapag ambivalent or mabuhay yung posisyon ng presidente. Kasi if there is so much ambivalence, ibig sabihin, hindi rin too solido. At kung hindi solido, nanganganib din yung mga pinuhunan nilang pakikipagrelasyon sa Pilipinas sa pamamagitan ng Pangulo. But right now, BBS presidency appears to be stable at least right now. So syempre hindi natin alam kung ano mangyayari sa susunod. Attorney, lastly na lang itong girian ng Duterte at Marcos. Kanina nabanggit ninyo talagang for the last remaining 3 years ito pupukpukin talaga kung sino mga pupukpukin ng administrasyon na ito para talagang may advance kung sino ang i-endorso nila sa 2028. Malayo pa man pero ito pinag-uusapan na at isa sa malaking decision making itong midterm election. Sa palagay nyo ba titindi pa itong girian ng Marcos and Dutertes? Well, syempre depende yan kung ano yung magiging figura ng suporta ng taong bayan. If the Vice President would remain strong in terms of public support, di syempre mas magpapatuloy pa rin yung girian kasi she remains a threat. Pero kung halimbawa sa mga darating na panahon ay hihina na rin yung suporta sa kanya, ika nga successful mission on the part of those who would want to weed her out at mag-focus na sila sa kanilang kandidatura at sa pag-alis ng mga potensyal na maaaring magiging ika nga ay threat din. Nakikita ko naman na hindi lang naman si Vice President Sara Duterte ang poproblemahin halimbawa
ni Speaker Romualdez sakaling gusto niyang maging Pangulo. Bagamat kaalyado niya halimbawa ang mga Tulfo. No? In fact, si Congressman Erwin Tulfo, parang kanang kamay niya na yan. Ano? Spokesperson niya na I have seen that on several occasions. And in fact, base din sa mga kwento, siyempre sabi ko na lang base sa mga kwento, although nakita at narinig ko naman nung tayo doon, sila supposedly ang tandem, pero alam mo, ito chismis lang naman, mahirap ikwento. Correct. Nagsagawa daw ng personal na survey, ibig sabihin, hindi for public consumption. At malabas na medyo mahina talaga, hindi mabango yung speaker. At kung sakali magkakaroon ng halalan, ang magiging kalaban talaga supposedly ni Sara Duterte ay si Senator Tulfo. It was a privately funded survey that was meant to find out yung public pulse. At yun yung lumalabas. So, naku, ang dami pang pwede mangyari. Nakakatuwa yan. Parang sarswela yan. Kaya titignan din natin itong midterm election kung ano magiging turnout nito. Very crucial yan. Yes. Kung may may dating pa ba ang endorsement ng Duterte, so et cetera, di ba? Anyway, maraming salamat, Attorney Edward Chico. Salamat din po. Thank you po. Okay. Attorney Edward Chico, political analyst po. Yan. At tunghayan po natin po ngayon ang special report natin patungkol dito. Pinulsuan din natin ilan natin mga kababayan sa